Magandang araw po mga kabuting-ting. Lalong-lalo na sa ating mga viewers dyan, no? Sa araw na to ay gagawa po tayo ng mga paso gamit ang mga tela na hindi natin ginagamit. Yung mga damit natin tulad nito na hindi natin ginagamit ay mapakinabangan pa sa pamamagitan ng paggawa natin ng mga paso gamit ang basahan at saka mga at simento. Do you feel the vibes?
I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Okay, mga idol. Kita mo naman, no? Ang anak ko, gusto niya maging ano kaya ang ano niya? Pintor o maglalagay pa ng design, no? Iba-iba. Ito pa yung iba, hindi pa natapos. Dami nilang project. Habang wala silang ginagawa sa bahay dahil bawal ang mga bata lumabas, yan po yung pinagkabalahan niya, mga idol. Okay? Para ang mga bata ay hindi nabuboring sa bahay. Bawal na kasi yung mga bata ngayon lumabas at gumagala-gala dahil sa ating pandemic, no? So yun po yung ginawa kong para magkaroon ng ano yung kanilang sarili, hindi sila na bored. English yun, bored. Ginagawa mo, B? Flowers. Bakit ganyan ang kulay ng ano mo, paso, yellow? Ano ng kulay na ito, Papa, si Kuya? Dapat white na lang sana. Eh, yung sabi ni Mama kayo, ginawa din eh. Okay mga idol, sana po ay magustuhan nyo po yung video na to at magkaroon kayo ng idea habang tayo ay nasa GCQ, no? Sama kayo ng mga anak nyo, asawa nyo, no? Ano? Diba? Nakakalibang. Oh, mga kabuting-ting, ito na po yung pinaka finished product natin sa ginagawa natin, ano? Tapos na siya. Ito na yung pinaka ano niya. Oh, 'di ba? Ang ganda. Gawa lang sa ano 'yan. Mga lumang damit. Ito po. Pili-pili lang.